Hi guys, it's me, Alex. And today, pag-uusapan natin ang mga reasons bakit hindi ka nagtatagal sa trabaho mo. Yan, mga reasons or common reasons why majority sa mga nagtatrabaho or mga nanarbaho di ay atlang Bisaya o na kay struggle ng Tagalog. So, mo siya reasons why manghawa ang mga tao sa ilang trabahoan. No. Number 1. The job is not what the employee expected when he or she came to work for your organization. So, mo to siya, nang-apply ka, pero ang imuhang gitrabaho ka, dili sa imuhang gi-applyan, no? So, for example, nang-apply ka og mga posisyon na, so, for example, call center, imuhang role kay team lead, pero imong trabaho ngay mura kuan SME, no? Like na mga kuan ka backup lang ka, so expect ko kang halaka TL ko, pero kuan lakong trabaho ka dili siya mao, so mo na siya ma-discourage na ka, so laban na jud ta ani no. Number 2, something or anything is wrong in the employee's relationship with his or her supervisor or manager. So mo na siya kadalasan daghan ko madunggan ana, especially my friends na nasa call center uban, mas mag-conflict sa TL ga nila na resign dayon, especially kani mga absent, ka-absent ra gani, then i-memo dayon pa na siya uban ana gani na absent ay kausa terminate dan dito na uban jud gani kay salvahis man para di sila terminate kay kuan to ani na mo awol sila or kuan to ani magwala na og hatag resignation letter, pero dapat siya uban pod noon na dili tungod sa empleyado pero tungod sa tao ra pod, like mga mabikil-bikil ba na may iba yung mga tao yung biklan nila sa high position kay ilang gamitan ilang pagka sila kay lagi taas lag kuan position, so mo to mahadlo ka lang nila sa ubos na lang, so resign na ang show kawa nang miss ang issue niya, so kato siya guys no, kapoy no, kapoy ba apply mo resign na bikil ra kapoy. Number 3, employee resigns when their compensation package is below the market. So mo ani siya mga na-apply na pero kuan lang no, isag na promote sa naman sila anang leveling nila or na specific offer na mo magtaas silang sweldo pero mo man siya pasweldohan na, so kaya namin mga nandiyo butang na uban na siya uban na di mo na resign pero matira kayo na, so parang ta financial sila laban na resist, so dapat apply ta make sure ang sweldo is makuha po na to na dili kay apply ta position pero atong sweldo nga, so majority bitas mga tao mo resign to ang sweldo ra jud na sweldo jud may binuang sweldo jud tanan. Number 4 na guys, employees quit when they don't feel special. Dili special kid ha, like special for example ikaw maayo kayo ka compared sa imong kauban pero ano lang magidawat na wadyo kay na okay makuha bisag usa niya sa inyong company, like isang reward na lang like mga attendance bonus, performance bonus, baka madawat na reward sa imong boss or sa inyong company niya bisag maayo na kay ka ka attendance issue, performer kayo ka, like hit nimo tanang metrics, so laban lang na no, sa ako pud lamang no kay madawat gani na mga kuan rewards, dili kuan ha reward mga loyalty award nga like kanang hala ka dili ko buliyagon ko no, di ko buliyagon, so ana ba laban lang jud no, laban na jud sa atong mga cut goals. So kato siya, kato mga employer din naglanta ang video ha, palihog jud ko og kuan i-check inyo mga empleyado kung maayo ba ni sila, kay kung isa maayo day alam mo na, pero kato mga maayo pud no dapat hanon sila taw ani type of reward, at makag chocolate ron Valentine's na ba ugma red gali ko na joke ra bitaw siya, pero like you need to see to it man sad pod na fair pod ang kuan ay mo treatment sa mga empleyado kay para hala ka maybe kuan ka na empleyado na sa imong end mo din na siya kuan ma-counterpart sa imong next pila ka years, so so kato dapat lang siya. And lastly, number 5, employee seeks growth and potential advancement opportunities. So ito siya guys, sa kinsa pod lamang ron oy performer na kayo ka, maayo na jud kay kastanan sa imong pambuhat sa imong trabaho pero wa jud ka ma-promote, then ang worst pa guys ha, ang nanga-promote ka pa yung mga pipitsugin, di literal picture ka mga buliyagon ng aliters dool sa luwag mo sa ma-promote no, hindi ka maayo kayo ka, oh grabe ra kaayo, so mo to siya guys, laban lang no, so ana resign it's so atay charot. Ito guys, lain mo guys sa paminaw no. I'm just making this vlog funny, however pero kung imo siya i-think sa realidad, wala isa ikaw palain ka no, lain react day, palain jud ka, maayo kang buhat pero maayo yung pagbuhat day sa trabaho pero wa jud kay promote dito gani mga pipitsugi ato mga putyo ra day, oy ma-promote day kay lagi doo sa luwag atay atay apil ang mga patay. So guys, ato siya no, so muna siya mga common reason mga nanarbaho mo resign sa ilang gitrabahoan. Katungod katong 5. Wa siya mahimo day. Kay mao na siya. Mao naman jud na siya palakaran diya. So depende na jud na nato sa nato pag adapt sa ato ang gitrabahoan o sa ato mga moves. Na man tawag na madiskarte tayo nga tao, madiskarte na. So laban lang jud no. Fight.
Sumato siya guys sa mga reasons nga nang ma-resign ang mga tao, ang mga empleyado sa ilang trabaho. But I'm not saying hana antay ko. Currently working right now. Di ako mention sa names sa aking trabahoan and my position as well. Kaya siya vlogger ni siya. I was just making this vlog kay naay mga nang request pod. Like di ako mention silang names. So guys, thank you for watching this video. Hope na naami na nabalaan or kung naapa mo lang mga suggest the reasons nga na muhawa empleyado sa ilang trabahoan, just comment below. Tapos like this video and then follow me on my Instagram. And then follow as well my Twitter. Admin Facebook. And then, make sure to subscribe sa akong YouTube channel. Dai, dili maglantaw na dai na kuan, haha dai ha. Palihog og kuan po dai, follow dai, i-share po ni dai. Please na dai, na maluoy na jud i-like dai, i-share, comment ang mga gusto niyo kuan. Next vlog na ako and I'll make sure na gamaan all pamaagi. Laban lang no.